somebody, I really do believe you just need one encounter with Jesus. I have a friend who was an antichrist, and then sabi niya sa akin, Robby, matalino ka. Nag-iinom kami nun. Sabi niya, Robby, matalino ka. And then, meron akong spirit of pride. And then sabi ko, kung matalino ko, I should not do it this thing. So, on my way home, hindi ko alam kung bakit yung pastor ko yung tinawag. Sabi ko, Pastor, gusto ko kunin mo lahat ng damit ko, kunin mo lahat ng heels ko, kunin mo lahat ng gamit ko, mga bags ko, and everything that I have. Because 10 years of my life, ito po ako. And then, dumating si Pastor, kinuha niya yung damit ko, kinuha niya yung lahat, lahat sa akin. And then, bigla niya ako iniwanan. At dito ko na-encounter si Lord, nung wala na akong kausap. Nakaharap ako sa closet ko, tinitingnan ko, wala akong damit, wala akong kahit ano. All I have is myself, yung pairing damit ko. And then my father, eventually, pumasok siya sa kwarto. Hopeless ako, hindi ko alam kung sino kakausapin ko. Sabi ng tatay ko, Nak, eto damit ko. Suot mo para parehas na tayo. Alam niyo kung anong nilimit sa akin ni Lord? Si Jesus. Si Jesus siya. Sabi sa akin ni Jesus, Robby, ito yung damit ko. Suot mo para parehas na tayo. When I was praying and I was crying to the Lord, tinatanong ko, Lord, kung kukunin mo yung identity ko, sino na ako? And then, isa lang ang sabi ng Lord, you are just simply. Because I created you in the image of me. Nothing is really impossible with our God. And kala ko tapos na, 6 months after I was diagnosed with a multiple lung complication, tinubuhan ko sa baga 1 week. And then hindi nila alam kung bakit ako nagkakalon. Tapos dinala nila ako sa isolated room, tinest nila yung dugo ko. Hindi ko alam, tinitest pala nila kung may HIV o kung may AIDS ako. Buti nalang matigas yung ulo ko. Hindi ko pwede ko yung exam. And I declare, in the name of Jesus, wala akong HIV. Wala akong AIDS. And glory to God. Simula nung araw na yun, ako balik sa ospital. Hanggang ngayon. I'm strong. I'm testifying the Lord's goodness in my life. To God be the glory. Some hurt.